Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola, nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyan ng Lunes, petsa 12 na kan bulan kan Hulyo taong 2021. Kami an sa indong regular na nakakairiba, deng iba, Remy Araneta Mindones, an mga Salvador kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Ora mismo! Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live na live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, as in 88.7 Radyo Oragon Birac Catanduanes. Siyempre, live na live man po kita sa social media, Facebook Live, sa paagi po kan Action Call Center Facebook page. Kaya bako lang nadadangog, kundi Nadadalan. naiiling kan mga kababayan taan sa tuyang mga purmada. Correct partner, worldwide kitang nadadalan. Kaya ngunyan, aldaw ni Lunes, thanks God, it's Monday! Kumusta ang gabos na Bicolano? Digdi sa laog kan Bicolandia asin sa bilog na kinaban. Punanta ang Lunes partner nin puno nin Uy, pagkamuot. bakong mainit ang Lunes ko niyan. Yeah. Medyo mapresko. Punanta partner Medyo, nin medyo masiram magkaturog. masira magkaturog siya sa time bagay ni Pirot-pirot ako. partner. Pero punanta ana Lunes nin pano nin impormasyon, pagtabang asin pag-asa sa tuyang mga kababayan. Ngunyan partner, syempre shout out mo na si mga paraantabay ta sa Radyo Oragon Legazpi. Syempre partner, si mga paraantabay taman sa live Facebook, idwa kita ng 6,000 viewers as of this time. Siyempre pwede sindang mag-comment, magpaabot kan sa indang mga opinion, reaksyon sa tuyang Facebook page. Manggagana sindanin 1,000 pesos ngunyan huli ta Pwede man, Monday. pwede man sindang mag-text sa mga cellphone ta. Correct. Pwede Kung man may kamong mga gusto sindang directly magpaabot nin mga komento, reaksyon, pagbati sa samuyang mga personal number. Siring man, duman sa mga kababayan ta, baka may mga problema kamo dyan, legal, problemang sa salud, problema sa love life, Sa problema sa komunidad. komunidad,
problema sa kataraning, Aha. problema sa pamilya. Gabos na problema na gusto nindo ning katuwang para kamo magianan ining programa ni Congressman Saldi para tabi ini sa inyong mga kaaksyon. Oo, kasi ang kamautan po ni Congressman Saldico kaya iminok na ining programang ini, iyo po tabi na makapagtaunin giya, makapagtaunin ayuda, makapag-alalay, siring man makapagtaunin kagianan sa mga kababayan tang Bicolano sa inmang kamong parte kan And Bicol. syempre, partner, hulit ang ngunyan Lunes, may manggagana manin, brand new tablet sa matatuya mga estudyante na padagos na nagaantabay asin naglalaom. Sige! Partner, ngunyan may makakaulay kita gikan sa NAVFORSOL sa Naval Forces. Digdi sa Southern Luzon. Inimanong partner ta 8 sa 10 na nagpositibo sa COVID-19 digdi sa Legazpi City, partner hali dyan sa Philippine Navy. Ayun, 8 sa 10 mga miyembro kang Philippine Navy. Correct, partner. Sige. Makakaulay ta na sa ibong na linya si Commodore Jose Maria Ambrosio Ispilita, ang commander ka Naval Forces digdi sa Southern Luzon. Maray na pagkahapon po, Commodore. Good afternoon. Ayan! Sa mga nakikinig, good afternoon mga ka-aksyon. Ayan, Opo. masaya po kami, Commodore, na ikaw po ay aming kapanayam ngayon pong hapon. Opo, Opo. Unang-una, Commodore. Magandang balita. Opo, Okay. kumusta po? Kumusta po ang buong tropa ng NAVFORSOL Bicol? So far, okay naman kami. Yun nga, medyo sad news. May tayong mga positive cases dito ngayon sa loob. Pero generally, we're okay. Opo. Alam ko po, Commodore, labis po ang pag-iingat nyo, labis po ang pagsusunod po ninyo dito sa health protocol. And pero ngayon po, hindi lang po 1, 2 o 3, kung hindi po ay 8 ang nagpositibo po sa hanay po ng Philippine Navy. Saan na po ito mga nakabase po, Commodore? Okay, actually ngayon, itong 8, totally isolate na sila. Pero for info lang, that was yesterday yung 8, pero the latest we have now is 15. Uy, Uy. mas dumami. Mas dumami, dumoble. Dumoble. Opo. Ang reason behind is that they are staying sa barracks. Sa barracks kasi. And puro asymptomatic, nagkataon lang na buti na-detect natin, wala naman nararamdaman. Pero nung nag-test tayo, kasi we always have this test dito, yung gumagamit pa rin kami ng antigen, lumabas na nag-positive. So, ni-refer namin ngayon sa RT-PCR namin. And then, yung close contact niya, lumabas din na positive. But all of them are asymptomatic. Oo. Wala Opo. namang ibang So, nararamdaman. ibig sabihin, Commodore, nangyari po yung hawaan dyan mismo sa loob, sa barracks. Hindi, galing sa labas ito kasi yung nalanawa na lang yung dito sa loob. Pero Aha. itong nagdala nito is taga Legazpi, umuwi siya ng bahay niya. Ayun. So, that's why we are also monitoring yung family niya. Oo. Opo. Sa ganitong sitwasyon po, Commodore, ano po yung susunod na lockdown ng Philippine Navy po? Actually, ngayon naka-lockdown kami dito kasi we're trying yung i-contain muna through yung mga close contact, Oho. Hinihiwalay na namin kasi and then we are scheduling RT-PCR on a daily basis. Today, meron kami RT-PCR. Then tomorrow, meron din at saka hanggang Wednesday yung mga na-close contact. Opo. On the latest, we already have 15. Oho. So, I hope hanggang doon na lang yun. Opo. So, dahil po dyan sa pangyayaring yan, Commodore, wala muna po kayong mga activities? Wala po. Cancel at lockdown kami. Pati mga office, work from home muna kami ngayon lahat dito. And we are conducting Zoom meeting na lang muna. So meaning po, ito pong nangyayaring command conference po, ay via Zoom po ito? Oo, yung mga conferences namin ngayon, via Zoom lang muna kasi hindi pwedeng mag-face-to-face pa dahil hindi pa namin na-check lahat ang extent ng hawaan kasi lahat kami, wala kaming nararamdaman. Opo. Problema, yun ang pinaka noon. Wala naman, wala siya, yung mga signs na nawawalan ng taste and smell, hindi masyado evident eh. Ang iba, nagkakaroon lang ng sipon sa isang araw. Ngayon, wala na naman. So, we really don't know until we will conduct ourselves ipa-RT-PCR natin, Opo.
Sa sitwasyon na ito, Commodore, yung 15 po na personnel ng Philippine Navy ay hindi po makalabas. So, ano po yung ayuda na naka-ready? Oh, wait lang, naputol tayo, partner. Para maganda kasing imagine mo from 8 up to 15. Naging Pala, 15. pinaka-latest up 15. Naputol po tayo, Commodore. Ang tanong ko po, ngayon po na naka-lockdown po, may 15 na nag-positive po sa hanay ninyo. Ano po yung assistance na naka-ready po sa pamilya nito pong mga positive sa COVID-19 na personnel? Yung may mga pamilya sa labas, nandito na sila sa loob ngayon yung nag-positive, naka-confine sila, isolate. By the way, yung 4 doon kagabi kinuha na ng LGU, dinala na sa isolation facility dito sa Legazpi. Yung 4 pa lang. Kasi yung facility namin dito sa loob hindi ganoon kalaki. Kaya nag-request na rin kami ng assistance sa city government. Kinuha na nila yung 4 na positive at dinala na nila sa isolation facility. Yung mga families naman ng mga taga Bicol, taga Legazpi especially, minomonitor din namin. So far wala pa kaming nare-receive na kung positive sila or kung kailan sila nag-RT-PCR. Pero ang mag-undertake noon ng local government na, yung barangay na nila ang magmo-monitor sa kanila. Oho. Itong mga nag-positive na ito, Commodore, na naging 15, hindi naman maituturing na mga malala ang sitwasyon, mga malalakas naman ang kanilang pangangatawan. Opo. Yan nga ang problema sa ngayon eh. Hindi naman problema, na okay nga sa amin. Pero hindi namin talaga malaman whoever dito pa sa amin yung kasi lahat kami walang symptoms. Oho. Kung meron man nagka-simptoma, sinabi nila, nagsimptom sila ng isang araw, pero ngayon wala na naman. So, lahat po kami, halos lahat dito na bakunahan na kasi. But some of them, yung mga nag-positive, meron mga 5 na hindi pa nabakunahan doon dahil may bagong report galing sa ibang units. Ayun. Commodore, alam ko po na in the past few weeks, months, labis po talaga itong pag-iingat ninyo sa inyong mga personahe. Pero ngayon po na meron pong 15, kumusta po yung reaction ng mga men and women in uniform po sa loob po ng Naval Force? Oo, ay medyo malungkot nga pero we are trying our best kasi yung nga, for the past weeks, kami, very strict kami. Actually, we require our personnel na mag-antigen. Meron na kaming antigen test kit dito sa loob. Pag nag-stay sila ng weekend sa families nila, we require them na antigen. But unfortunately, may nakakalusot pa rin. Talagang mataas yung sa labas. That's why we discourage muna yung paglalabas-labas. Not unless kung kailangan lang talaga. And then, yung mga essential lang talagang pinapayagan namin lumabas sa ngayon. Opo. Pero high moral pa rin naman mga tropa dito even though gano'n kasi yun nga, malalakas naman sila and then napakunahan naman majority. So we are just hoping na for the next 14 days wala nang simptomas and then ma-survive ng mga nag-positive yung Opo. Aside of the Tabi, Commodore, ano po yung mga upcoming activities? Alam ko po na talagang nililimitaran ninyo itong mga activities, pero yung mga hindi po ninyo pwedeng i-move or i-reschedule or i-stop, ano po yung mga activities na yun, Commodore? Nako, napakarami sana, no? We are still assessing kung kakayanin ba namin. Hindi pa ako ready magbigay kung canceled na or postponed or kasi sa ngayon kasi yung mga ibang activity hanggat na ma-control na namin situation, kaya pa naman namin ituloy. Pero kung sakaling may lalabas pa ng mga positive sa mga nag-RT-PCR, then wala akong magagawa but I have to postpone or cancel other activities. Nalalapit na rin kasi yung aming inspection, general inspection dito sa kampo, and then retirement ng aming operational commander, si General Parlade, and we are expecting him. Yun yung mga upcoming activities namin. Tapos, alam ko, meron pa tayong pending with media, di ba? Opo. Yun nga isa rin yun. So, we have to postpone if necessary. Pero rest assured na once mag-stabilize ito, itutuloy natin lahat. Ingat lang tayo. Opo. Sa tingin niyo po, Commodore, ano po yung stand ninyo dito na though meron po kayong 15 na nag-positive sa COVID-19, kumusta po itong suporta nyo sa anti-COVID campaign?
Kami, we fully support pa rin yung anti-COVID campaign. We will follow all protocols pa rin, and then we are still we should support yung pagbakuna kasi alam mo, very effective talaga yun. Siguro kung hindi tayo nagpabakuna, baka malala yung tama sa amin dito. Pero sa ngayon, yung ang isang sinasabi ko, medyo nahirapan kami mag-detect kasi walang symptoms eh. Nabakunahan kami majority sa amin. So parang malakas na yung katawan natin, no? Even though tamaan tayo, hindi na tayo hindi na magiging severe. Yan lang ang guarantee ng sinasabi ng vaccines na bigay sa atin. Opo. So we are supporting yung campaign natin na magpabakuna, and then to follow yung protocols. Dito sa aming kampo, we are still following protocols, pero ang hirap kasi sa barracks. Pag sa barracks kayo, double deck bunks, tapos dikit kayo, even though nag-suit kayo ng face mask, mahirap parang nasa isang bahay ka lang Opo. With regards to the Tabi, Commodore, ano po ang partner, may dugang ka, ano po ang advice nindo or abiso Tabi nindo sa tuyang mga parantabay na may connection Tabi sa Philippine Navy? Ganito, for now, sa lahat na nakikinig na merong sa Philippine Navy, especially dito sa NAVFORSOL, ang tabay lang muna tayo, medyo tiis-tiis lang. We will try to contain our situation muna dito. Rest assured, in the next 1 or 2 weeks, maayos din natin ito. Then mag-resume tayo. Kung alam ko maraming mga nagtatanong, gustong pumunta dito sa loob, may inasikaso. Sa ngayon po, tiis-tiis lang muna. We will try our best to ma-contain ito, and then pag natapos po, pag medyo manageable level, mag-open na po kami, ililift na yung lockdown. Opo. Maraming salamat po, Commodore, sa inyo pong panahon at oras. Mabuhay Tabi ang Philippine Navy. Maraming salamat din po sa mga nakikinig sa Action TV. Maraming salamat sa inyo, Karemi. Opo. Salamat po. Ayan. Salamat. Bye-bye po. Ingat po kayo. Bye. Ayan. Okay, Partner, sige po. Mabuhay. Mabuhay. Si Commodore Espilita partner ka na Philippine Navy. NAVFORSOL, Bicol. Actually, partner, alawigon si panahon na talagang sabi ninda na good news dahil wala sindang numero ni nag-positive dyan sa NAVFORSOL. Pero ngunyan, partner, from 8 up to 15. Oy, partner! Pero mga makukusog, Oo, big Mura thing man yan laki kasi yan. ang trabaho ninda more on physical. nagkabarakunahan naman palaan. Oo. Mga asymptomatic, wala sin mga symptoms na namamatian. Only that, na syempre, Kaya dahil sa lugod loob ng sigurado, barracks. kung pira pa duman ang may kwan. Dahil partnerya ng mga pigagamit na test, dahil may depekto. Dahil man siguro, partner. Gulpi Talagang, may mga tao lang talaga gulpi na na dahil akong mo nakauro. maririsa na talagang Gulpi na may akong COVID. nakauro, nag-positive, pero dahil man, Paano? dahil man kinamati. So you're trying to say na bako o reliable or efficient ang Pigagamit na test. gagamit na test. Kaya nagduda lang ako, pwedeng sala man ang pagduda ko, pwedeng magtama. May explanation kaya dyan, partner, na ang tao pag nagluluya talaga sa imong immune system, tapos igwa kang diit na phlegm or sipon, pag talagang tinatest ka, partner, Igwa kong nakabara kaya yan dyan igwa kong kagrupo duman, kakapi-kapi, para nag-atsing positive. Oh. Iyo man sana, nag-atsing positive. Depende nga na yan, partner, sa carrier. Pero malaang niyang buhay pa. Iyo, it Dahil doesn't man na necessarily ospital. mean na COVID ka, Dahil man na magagadan ospital. ka. May mga severe kayang tiga-apod, may mga dahil man talaga masyadong may kagadaanan sa COVID dahil nga vaccinated. Basta mag-ingat kita. Oo, Mga yun ang pinaka-importante. Nabakunahan, nabakunahan, lalo na sa mga dahil nabakunahan, mag-ingat. Aha. So mga nabakunahan, mag-ingat, manggirarita. Dahil magkigarantiyan na dahil ka magka-COVID. Oo. Yaman nga hindi lamang na pag nabakunahan ka na, dahil sigurado lang na dahil ka magiging abo. Ayan. Yun man sana. Dahil ka magiging severe. Oo. Partner, takang nakaagi bagang aldaw, partner, kinumpirma ka na kan Army, Philippine Army na talagang... Haluyon kumpirma ron. Aloy. Dahil man, parang sa inda kasi, kay nakaipuan, partner, na talagang may Nasamantalang- series of confirmation, Oo. validation. Kaya, kan sarong aldaw, kinumpirma ta na, saro sa mga nag-crash duman sa C-130 plane, iyo itong Bicolano, halay sa Nabwa. Ngunyan naman, partner, duwa duman sa mga nagadaan sa C-130 crash, sina Sergeant Jack
Tapos Sergeant Jack Navarro kan Philippine Air Force natubong bao Camarines Sur, asin si Corporal Dexter Estrada natubong mang Nabua Nabua, Camarines Camarines Sur. Sur, oh. So bali partner tulo. Tulo ng Bicolano. Tulo ba? Ika, pirang bilang mo. Si Estrada nga ni partner, si Corporal Estrada, buda si Sergeant Navarro. Oh. Mm-mm. Sabihin partner, duwa. Dua. Kaya mamundong bareta yan partner na duwa sa satuyang Bicolanong Army ang nagbuwis kan sa indang buhay. Nakasabay duman sa mamundo na pagbagsak kang C-130 plane. Okay. Sa samuyang pagbabalik, mapuuna kita manaunin ayuda, mapauran man kita nin tablet, asingkas, ang tabay sa nakamo. Sa pagbabalik miman, mabasa kami kan mga comment nindo live, taarami na yerao na kamo dyan. Sa pagbabalik yan, kang tabang Ora mismo. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan bikiinuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ta inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organization, ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga dito sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Kapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan,
Ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. Sa tuyang papasyaran, ana mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdilan yan sa Action Ko Online TV page. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo! Mga ka-action, bultada kita sa tuyang programa. Ngunya na naman, mataon na naman kita partner, Nin Ayuda. Pero bago yan, partner, Basa pero muna kita, kadako kita mga gulpi na ang parantabay. mga kuya na. We have 6,500 viewers. Si Comments. Judy Ann Almonicar nakatutok. Si Leslie Leslie Del Mundo. Jocelyn Mendina nakatutok man. Si Shane Hay? Shane, hi. Magandang hapon. Jose Labides Mendina nakatutok. Floriel Llorera. JMMJ. Marina Si pagkahapon. Mary Grace Mindina Arienda. Si Quinces May Bulilan Budino. Watching. Sabi ni Floriel Llorera, watching po. Ayan. Ayan. Magandang hapon po sa lahat, sabi ni Shane Yi. Oh, yugon mong pangaran yan, Shen Yi. Ayan, pa-shout out. Igwapong Sabi pangaran man ni din sa ro. Marisa Serolk. Oh, Cheryl Bungalos. Eric Barado, maray na pagkahapon. Hanggang ngunyan, Barado. Paulok si ate. Maray na pagkahapon man sa mga taga niya ko dyan sa mga GIP partner. Si Rusil Kalisin Bural. Si Ken, nakatutok. Si Haina, si Hana pala, Hana, nakatutok man. Si Mabel, si Jolie, Si Haina ba kung iyon si sa kalaban kan? Ivy, ayan. Si Haina iyon ang kalaban kan mga layon ba ko? Si Hana, yan partner. Hana, nasala lang ako. Ayun, Hana. Si Sige. Say Panalingawan ko, si Shaira. Of course. Basta si Say Panalingawan ko, bawi naman ako sa aga. Si... Kaya partner naman, basa partner. Makaskason. Makaskason nga ni. Si Isus, ano ini? Dako yun. Jose Labides Mindina. Dako Jocelyn makaskason. Mindina. Si Jody Ann Almonicar partner. Nagpapabati man sa imo partner. Kurawa Yan, na. Julian. Almonicar. Hello. Amunakan. Leslie Del Mundo. Yan. Maray na pagkahapon. Mary Grace Mendina Arrienda. Rexy Joy. Gabos? Gabos ka mo dyan. Hi and hello po sa inyo, Gabos. Si Bural. Sige. Okay. Partner, igwa kita ko niya Bisita. bisita sa studio. Sabi baga, perminat sa nang bisita. Siyempre, bisita tayan. Tagabos na naglalaog digdi sa studio. Dapat tigwa-welcome tanin maayos. Tama. Maray na pagkahapon mga ka-aksyon. Kasabay tango niyan si Febronia Cañete. Maray na pagkahapon po, ma'am. Magandang hapon po. Ay, Opo. ano ang palayaw mo po? Kasi itong... Masyado ako nahihirapan sa pangalan mo, Di medyo Febron. kakaiba eh. Febronia. Mean. Mean. Ang layo naman. Ayun, man. Ano po yan? Pag galing sa Febronia, naging Mean. Ano? Ano po yan? Pangalan po yan ng lola ko yung binigay sa akin ng Bangaran ni Lola mo yung Febronia. Opo. Tapos, Ipinangalan din sa'yo. Hindi po, opo. At Eh, mahal paano na ka mahal naging ko yung Mean? nanay niya. Sakitin daw po ako din sa pangalan na yan. ay, parehas kami partner. Sabi ko sa'yo, Binenta ang ko pangaran yung may nanay. arog ka yan, tapos nababago. Pinalitan. Sa sumayan, sinali. Ay, yan daw po yung gusto talaga ng nanay ko sa akin. Pero lulo na lang ang nangyari. Oo, Pakilapit lang po yung mikropono. Febronia Mean Cañete. Oo. Taga saan po kayo? Diyan lang po sa Victory Village. Victory Village. 28. Barangay 28. Bakit po kayo ay napadpad rito po? Inihingi ko po ng tulong yung nanay ko. At bakit po kayo ay Tagalog? Yung kapatid ko po, nakapag-asawa po ng Bicolano. O, pakilapit lang po. Kumbaga po, Oo. lumipat na kami rito na. Pero hirap ka po magbikol. Nakakaintindi man ako, pero Nakakaintindi ka nakakasalita rin. Apo. So doon na lang tayo sa Tagalog para mas mainam at malinaw po Opo. sa inyo. Sige. Salamat po. Sige. Opo. Ano po yung sakit nyo, nanay? Hindi po yung hinihingi ko po ng tulong yung nanay ko. Si yung nanay. nanay Opo, niya. si nanay Oo. pala. Opo. May breast cancer po siya. May breast cancer. Opo. Ilang taon na po itong dinaramdam ni nanay? Ano po yan, nagsimula siyang dumaing sa amin noong 2019. So, magtatatlong taon na po. Tatatlo. Opo. So, Tapos po, napatingin nyo na po siya sa doktor. Ano po kami sa BR, yung regular siyang Pabalik-balik kayo sa BRTTH. Oo.
Tapos, yun nga, yun na-find out niya sa, ano niya, na may breast cancer siya. Opo. So ano po yung mga pangangailangan po at kung bakit kayo po ay nakalapit dito? Ano po, yung paulit-ulit na lang po kasi kami ng laboratory, CT scan. Nakakailang CT scan na po kami. Magastos. Opo, kada CT scan po, magkano inaabot na kulang 30 yung ano, sa whole, ano niya, nakakailang ganun na kami. Kasi, Ayan, si nanay. ayan po, Oh, medyo malaki ang kanyang ano. Ano yan? ano po yan, yung, ano, Bukol. May nilalagay po kayong ano? yung diaper. Bakit po? May ano po, may sugat na. Grabe na yung sugat talaga niya. Opo. Napag-abutan So, na paano Pakilapit po? lang po yung mikropono naman. Ilan po kayong magkakapatid? Bali, 4 po kami, wala na po yung isa. So Yung kayo pong panganay tatlo yung namin. Opo. nagtutulungan. So ikaw po yung nag-aasikaso talaga? Opo, kami dalawa ng kapatid ko na nandito. Opo. So paano po, saan po kayo kumukuha ng panggamot, pambili na panggastos? Nung ano po, may mga tumutulong din sa amin na ano, siyempre po, hindi naman po laging ganun na ano, may mga pamilya rin naman po na anuhan. Kumingi rin po ako nung ano, mga nakadalawang beses, 3 beses sa DSWD. Tapos po, yun, uulit na naman kami ng ano, kasi nga, dapat kumpay na siya, ano na siya sa surgery. Nakita ng doktor na ano, na hindi na raw kaya ng nanay na ano. Ulit na naman kami kasi nalaps na naman yung mga lahat ng laboratory niya. Ayun, so may expiration pala yung laboratory. So, ibig Pag sabihin nag-expire yun, po- hindi mo na magagamit na naman. Oo, so ibig sabihin po, talagang ginagawa niyo ang lahat ng paraan Opo, para nako. po ay maipagamot si nanay. Ito, partner, yung patunay sa kasabihan na mahirap magkasakit. Totoo yan. Pero nanay, paano po kayo, kayo po yung nag-aalaga kay nanay? Opo. Mahirap po. May pamilya ka rin. Opo, pero wala po akong asawa, 3 anak ko lang po na. Bakit wala kang asawa po? Wala na po eh. Hiwalay na. Pero yung mga anak nandiyan sa'yo. Pero buhay pa po. Opo. Hindi mo na siya naalala. Hindi na, kasi May sarili na Meron po ang siya. pamilya. Opo. So, kahit gaano po kahirap nanay, naandyan po kayo para sa Inyong nanay. inyong nanay. kailangan Pagmamahal po yun. ng anak sa nanay. Opo, Opo. yun ang Hindi sinasabing- hindi kayo bumibitaw. Hindi po talaga. Ano po yung mensahe niyo po kay nanay? Nanay ko, hanggat na handito ako, hanggat buhay kami mga anak niya, pagsisilbihan namin siya, abot na makakaya namin. Ano po yung naaalala niyo nung malakas pa po si nanay na ginagawa sa inyo? Ano po, yung maaskaso sa amin din siya na ano, Pakilapit lang po. maaskaso po siya sa amin. Mhm. Tapos po, pag mahilig po siya magluto ng ano, kahit anong luto lang, basta mapakain niya kami na maayos. Ganun po. Halimbawa, andyan po si nanay na nanonood po sa inyo. Isabi niyo po sa kanya yung mga bagay na hindi niyo po nasasabi. Lahat po nasabi ko na sa kanya. Kahit po nung nagtatrabaho ko ng ano, nasabi ko na sa kanya lahat ng wala akong pagkukulang na sa kanya. Opo. Handa ka po na ipaglaban ay gawin ang lahat para po kay nanay. Oo naman. Siyempre po, nanay ko po siya eh. Opo. So mabuti kang anak po, nanay. Ano? So, nanay may ano. Kayo ay lumapit dito sa Action Co Center, ako Bicol Party List, sa pamamagitan ng aming mga magigiting na congressman, Congressman Saldico at Congressman Pido Opo. Dahil po sa panawagan nyo, paulit nga partner, ano yung pangangailangan ni nanay? Ano po yung mga laboratory po niya, tapos yung mga kailangan po niya na yung mga gasa niya. Ayan. Talagang pang-araw-araw na kailangan. O, dito mo po, Yung nanay. mga gamot po niya na pang-spray na sa sugat po niya. Dahil Pakitaas lang na hindi na sa po, medyo, hindi na po talaga yung sugat lang na ano po talaga siya. Dahil napag-abutan na Kailangan talaga talaga. siya na stage 4 na po Opo, siya. dahil dyan nanay, nakarating na po yung Panawagan nyo kay Congressman Saldico. Congressman Saldico. Lahat po yan, nakailingan nyo po nanay. Ito, nakasulat dito nanay ha. Lahat po ng kasi may invasive ductal carcinoma, left side po, stage 3B. So, talagang Ngayon po, stage 4 na po siya. Stage 4 na po. So, lahat po ng kailangan nyo po, nanay, na laboratory na available po sa loob ng BRTTH, CT scan, ECG, and ano pa man pong laboratory at gamot. Opo. Sagot na po ng Ako Bicol Party List. At may mag-aalalay po sa inyo. Apo. Isang nagngangalang LV Sidenyo. Siya po ang tagapag-asikaso ng mga lumalapit po dito sa Action Co Center at Ako Bicol Party List. So wala na kayo, nanay, naisipin pa dahil lahat po ng laboratory kailangan nyo sa loob ng BRTTH. Ano yan, partner? Sagot Kahit po paulit-ulit? ng Ako Bicol, Kahit ni Congressman paulit-ulit? Saldico. Kahit paulit-ulit kasi yun nga ang sabi niya, ang pinoproblema dahil paulit-ulit. Opo. Opo.
Basta, ayan, i-assist po unlimited kayo. ito. I-assist po kayo ni Ate LB Sidenyo. Ayan, maliban dyan, Ayan po, Nanay. maliban dyan, Nanay, Maliban Maraming dyan. salamat. dahil naintindihan naman at naunawaan ni Congressman Saldico yung kalagayan ninyo, nag-aasikaso kayo sa inyong nanay, siyempre, mahirap ang kabuhayan. Apektado ang So, sabi ni pagdalaw. Congressman Saldico, kahit papano makapag-ambag pa siya upang magaan ang inyong pagmumuhay sa pang-araw-araw. Maraming salamat Ayan po. po. Pasok, mga kapatid! Ayan, Maraming pasok salamat. Princess and Alwin. Ayun. Ayan, Nanay, kailangan niya po ng diaper, di ba? Kailangan niya po ng pagkain na masustansya. Ayan po, at malinis na tubig. Maraming Ayan. salamat po sa Oo. kay Ano po Congressman ang mensahe Saldi, niyo oh. kay Congressman Saldi at sa Ako Bicol Party List? Kay Marami- Congressman Pido din po, kasama din dito po. Sa mga bumubuo po ng Ako Bicol po, maraming pong salamat sa inyong lahat. Sa inyong tulong po sa amin. Napakalaking tulong po. Wala ito. pong ibang hangad ang Ako Bicol Party List, lalo na po si Congressman Saldico at Congressman Pido Garbin, na sa kahit papano sa abot ng kakayahan Opo, ay maraming salamat. makapagbigay ng tulong sa inyo upang kahit papano naman ay gumaan ang ating Gumaan po pamumuhay. ba, Nanay, ang inyo pong At magkaroon kayo pakiramdam? ng pag-asa. Magaang po dahil po sa totoo lang po napakamahal ng CT scan. Opo. So yun talaga ang iniinda nyo po, yung pagpapagamot, kung saan kayo kukuha. Yun na nga po. So naway makatulong po itong naiambag na ito ng Ako Bicol at ng action ko at yung mga sa palang laboratory dyan po sa inyong mabigat na problema. Marami pong salamat talaga. Ayan. Yan, partner, nairing ta mga ka-aksyon na pag-asa na naman na sinabawasan ang Yan, si kamunduhan, Nanay problema ni Nanay Pebronia Mean Cañete. Cañete ng Barangay Victory, Legazpi City. Yan, Mga sige. ka-aksyon, sa muyang pagbuelta, mapaura na naman kita ni tablet, ang tabay sila kamo. Mabalik pa ang tabang, ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Ang susayin ko sa atin, dakula ng sambuyan ko, mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realizar, matawan ito lang para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi.
programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat is Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo! Partner, stretch kita tagaro, medyo Dahil malipot ang panahon. nakakamati ka ibang klase. Dahil pala nini ang ipiktukan, hali ka sa romantic na Grabe lugar. man. Saan iyan ang lugar na yun, partner? Aram nga ni Brado, sa Albay. Romantic na lugar. Ano naman si Paul? 499, 2 hours. Nadali si Paul. Anyway, partner, may basaw na ko digdi partner Yo, na. yaw dumana ka bugtak. 499, maximum of 2 hours. Si Paul, ano naman si Paul? Inda, kung nali na siya duman. Sabi, di ba rin nahapon po ako si Sheena Bolante Barandon, taga-bunga. Taga-bunga, baka kay Albay, nagahagad po kidiit na tabang para po sana pang tuition fee ko. Thank you. Ayan. O, igwa man nag-message ka, andig dis ako. Ano da. Sheena Ah, Bolante Barandon. taga-iriga. Pero pipaduman ko na sa Facebook page. Sheena Bolante Barandon. Dahil ko nga ni Aram kung ano ining pigparapadara niya sa kuyang picture. Sir, pwede po makahingi ng kunting tulong. Pag una ko, so nababagal online baga. Oh, ano Ano daw yan? niya ko yan? Ini supang kuan ni ko dugo, ano. Ano ini? Tapos yan, may nakasurat. Niya ko, Medical, partner. please, sabi ko, mag-message ka sa Action ko Facebook page. May Para pigtataram ka, partner, matugunan digdi, ang iyong about kay problema. Sheena Bolante. Sabi mo baga, nagagad siya ng tuition fee, Oo. pangdagdag. Ano sabi mo kanina? Dapat submit the requirements. What are those requirements? Sa mga scholarship baga, kung pag may mga scholarship, kay Puan, may mga requirements yan. Kasabay Including, siyempre, so grades, tapos so mga good moral character, tapos, picture. Natakay puan kay picture. Bayo ba, gabos man bagang submitan kang kwan. Kay Puan baga may picture, 2 by 2. 2 by 2. Hilingon niya na akong pumasa kay partner. Tapos, Arin. tabangan mo sa tuition. Bako ako. I-recommendar ka dyan sa may mga scholarship program. Kaya nga nagtatarawang pang Oo, tuition. igwa pang mga foundation dyan. Na, Ikaw ba may foundation ka man? Aday pa pa na ko dyan ka-intra. Sa mga siring ka. Ikaw ang founder kang nasabing foundation. Mako ako. Anyway, mga ka-action, maray na pagkahapon man giraray sa mga parantabay. Si G. Bayaban, sabi niya, habang buhay may pag-asa. Tama. Christine Barbastro, nakatutok man from Bakakay Albay, maray na pagkahapon. Sige, yaw nigdian sa tuyang tablet winner partner. Uy, siya ini. Si siya yan. Stephanie Abilayula Valdez. Abila yan. Abila po. Abila. Yula Valdez. Walang Valdez. Wala mang Valdez. Abila Yula. Maray na pagkahapon. Maray na pagkahapon Congratulations. Taga saan ka? Taga Bangkilingan po. Bangkilingan, Tabaco Tabaco City. Pirang taon ka na, 21 Stephanie? po. May boyfriend na? Gwapo. Ay, Pira. Paro lang. Malay mo Taga-sain? duwa. Taga-sain?
Ang taga San Lorenzo po. San Lorenzo, Una Tabaco ko ka pang City. boyfriend ta, may taga-Pilar digding nag-aanap kay Ay, naghanap ng Nailing ko. boyfriend. Girlfriend. Nailing mo ito? Nailing mo ito, partner. Amo ba? si alias Boy Labakara. Si Mark. Nata, Alias Labakara. si Mark yun. Anata sabi mo, abo mo kay ito nata. May jowa nga. Pero kung dahil may kay jowa, jowa ka okay na. man sa'yo mo. Pasad. Nata pala niyan ta, nauso yan na tara mo na jowa. Oo. Kay ito baga syuta. Piday. Sa Tabaco, baga boyfriend. piday, di ba? Nata naging jowa na ngunyan. Mga jeje. Mga Jejemon. Ali yan dyan. Nya, kumusta si jowa mo? Okay man. Okay man po. Abo mo kung, alam ba, Anong wala pangalan kang ni jowa, jowa okay mo? man si Mark. Anong pangalan ni jowa mo? Si Mark partner Andy man. po. Ha? Mark Andy. Oh, di ba Mark man? Is talaga. Mark Andy. Oh. Bunayan po. Bunayon. Muna. Ay, shit. Kaya man pala nabuo niyang salidahan kay Labakara. Yun. Oh, Mark Andy Bunayon. Si Shaira. Oh. Si Shaira. Ay, kasya ya. Oh. Pirang taon naman kamo ni Mark Andy Bunayon. Sarong taon naman po. Ano mo na Sarong pang taon. bilogon, ha? Sarong taon na. Sarong taon. Anong nagustuhan mo sa iya, Ber? Ay, Anong nagustuhan mo? Gwapo? ay, baka man sumaitsuran pero so ano lang. May anting-anting. Diamond po. Ano? So, Nagbubunay. Ano? Ano gani? Ano? Basta so ano lang po. So, syempre sumabuot man po tapos madiskarte po sa Madiskarte buhay. sa buhay. Anong mga diskarte iyan na nababanggit mo? Baka lang po siya suarog sa mga tambay na warang ano. Warang Ah, sa pangalan. madiskusyon. May trabaho. Daw, So, sa iling mo, kay Mark Andy Bunayon, kung sakasakali, day ka magugutom. Oh, dahil man gayot. Ayun. Sa iling mo kay Mark Bunayon, igwa ka nin future. Alo Igwa man yun? po. Anong igwaman po? Sa iling mo, may forever. Syempre, sa samuya mo po, madisider man po kami pa. Ayan. Nag-iiskwela pa man si Mark Andy Iyo Bunayon. po. Iyo po. Kung nagiling mo yan si Mark sa imo. Dahil man po, wala man kayo po itong cellphone. Wala siyang cellphone. Keypad lang po. Opo. Kung may mensahe ka kay Mark, ano yun? Ay, mag-ingat ka pero dyan sa... Halimbawa, yaon digdi si Mark. Sige. Anong apudan nindong doa? Nakulong. Nakulong? Ha? Ano? Love. Love. Sige, sige. Love takes Okay lang time naman, to heal when you Sige, hurt love. so much. Sige. Ano po? Ano Ano mensahe? mensahe mo Halimbawa, kay yaon Love, dyan. Mark? Halimbawa dyan si Mark Bunayon. Bunayon. Ano mensahe mo? Love? Sige na, love. Hindi ko masabi. Dahil na, isipon mo wala kami sa palibot mo. Sige. Dahil, ang pirmi ko lang tigsasabi sa iya, pirmi siya mag-ingat sa Di, trabaho. direkta mo. Tig love. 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 Mag-ingat ka pero dyan, yun lang. Basta pagpursige lang po pag klase. Una ko. Hiya ko pa kayo sa Love, Mark Andy Bunayon. Maglikay ka, mag-ingat ka dyan pirmi. Dapat dahil mapasa ang mga bunay. Ano ba ga? Lakatry man, part. Dahil alibaw, naglakaw-lakaw sa Saud Kan Tabako. Makabangga baga kibunay. Wagas. Ay ka talaga, partner. Dahil ma. Oy, anong grade mo na palaan? second year college. Second year college. Taking Anong up? kurso? Education. Education, maturo si madam. Anong major? Filipino po. Filipino. Puro Pilipino, partner eh. Ay, alangan ba na? So, sa Taga-Tabako Romani po, ka, din si magparaan Julia. ka pa ka. Kaklase ko po ito. Kaklase mo itong Oh, sarap so na ng naman. Oh, Pa-shoutout pala sa mga klase ko dyan. Ayan. Alangan mo kayo partner. Maski ako man, kung teaching ang kino ako, ang kukuanong ko man, major in Filipino. Dahil na magparadipisi na Magpapadipissilan mo pan sa diri mo, mako ka major in Spanish, major in French, o mag-enjoy Pwede man sa na major in Filipino. Ade. Filipino. Oh, dito na magpapalo yung partner. Tamauli pa ini mailingan pa sandiyan na ni Mark Bunayon. Naugma ako. Pakada ko kayo na apelido, partner. Ha? Pakada ko na apelido. Nabunayon? Mark Andy Bunayon. Ang pangaran mo ano nga ni? Stephanie. Di next ano? O, ay, anong masabi mo, Stephanie Yaon dyan, o? Apelido niya, partner. Brando yan. Stephanie Yula Balde. Bunayon. O, brando yan. Okay ka naman. Ready ka na na Oh, maging si Say magamit mo, ka ini. Bunayon. Ay, kami kandugang. Dahil mo, pasubliyon si Mark Andy Bunayon kayan. Day na da. Oh, anong masasabi mo kay Congressman Saldico kan ako Bicol Party List? Tayo ka saro sa maswerteng estudyante na naregaluhan nin brand new tablet. Ang masasabi ko po kay Congressman Saldico, dako lang ang pening tabang para sa kuya. Tamuya po na kantugang ko na nagkaklase po na bukod yun. Minsan po pasuro sublian kaya
minsan di man pa ako nakakaantabay, minsan dito sa programang ita. Nagmo-module po siya. Ayan. Kaya minsan po, pag banggihon na, kaya ma-start na ako pag module ka. O dahil sumlian. So ngunyan magigianan ta igwa na siyang gagamiton, igwa ka man. Yan. Yan. po kami ma-December. Dahil na kami Di late. dakulaon pala na kagianan Katabangan, ining oo. regalo ni Congressman Saldico. Yup. O ngunyan, ano ang mensahe mo sa mga kapares mo estudyante? Ano ang mechanics para manggana kan brand new tablet? Para po sa mga kapwa kong nagko-comment man po sa dahil po ka mo mawara ng pag-asa magpara-comment po niya. I-like po ninda ang page kang Ako Bicol ay ako sa co-center tabang ora mismo. Ako ko Tapos, center. Ako center. Action ko. Action ko Oo. co-center tapos po dahil po ninda pag na mag-comment ba mag-tag ning mga FB friends. Yes, so Tapos, mga teacher pwede So mga mang teacher, itag. pwede mo manitag. Apo, sa mga teacher. Para ang iba man lang po ang mga teacher ang tigan. Ano? So iba man lang po. Tigtag mo, teacher. Yan. So aron kang kasimple pala ng mechanics para manggana kan brand new tablet. So congratulations sa imo, tabi Stephanie Abila Yola Yula Bonayon. Bunayon, future. The future Mrs. Bonayon. Oho. Of Tabaco City. Mga ka-aksyon. Ay! Yan, napaugmata na naman ang sarong estudyante huli sa iyang paggagana nin brand new tablet. May Ayon kay manggagana pa. Congressman Saldi Canaco Bicol. Pero partner, Oh! uyan naman ang sa tuyang tablet giveaway winner. Ngunyan napagkaw daw. Siya si Princess May. Budino! Kaklase mo na naman yan. Is talagang Maswerte. mga... Ay, day, aram mo kaya ang nangyari sa Inda partner? Kaya maswerte Sinda. Tinag nga. Sinda ang paturutarag. Ayan. Ibig sabihin, partner, talagang... mechanics ka. nagpay attention Sinda sa pigtatao mong mechanics. Yan. Kaya sinerte. Ibig sabihin, baka posibleng anong eskwelahan ka nga ni? Bida, gabos ni Igwasin estudyante kan San daning, Jose Community College. Manggana digni. Igwasin nang inaapod na organized Organization. They organize tagging and sharing. Ayan. Ibig sabihin, effective partner ang sa tuyang mechanics. So kamauotan ta, ugmaon talaga siya siguro igwa ka talaga Maray din pa ka, kinaraman. partner, si Stephanie ang pabasaon mo kan message. Basa na Stephanie. Message ni Quincy May Budino. Ini. Basa, yan. Basa ha, pakiraya. Basa, uya ang mensahe. Sige, basa, ikaw magbasa. Ilaw man mikropono dumaan. Yan. Uya naman ang sa tuyang tablet giveaway winner ngunya na aldaw siya si Princess May Budino. Uni ang sa iyang mensahe. Marhay na pagkahapon tabi sa Indogabos, lalo na sa satuyang mabuoton na Congressman Zaldico, buda mabuoton man na Congressman Pido Garbin. Ako tabi si Princess May Budino, taga San Antonio, Tabaco City, kasalukuyang nag-aada sa San Jose Community College bilang sarong second year college student. Tunay na dipisil ang pagklase ngunyan lalo na sa online learning tawarang masyadong makusog na signal buda magayon na gadget. Maawot ko po sana nasaro ako sa mga estudyanteng mapili nindo. Sobrang dakulao na po ang tabang na sa pagklase me, budakan sa kong mga tugang. Dawa po kaya gustuhon ming mabakalaan kitig sararong cellphone kang mga tugang ko, iwara po kaming sapat na kwarta, kaya ang give mo mi po nagsusublian. Sana po kami ngani, sana makasend o kaya makasave kang mga pinarasang module kang mga maestramis. Dipisilon po pagwara kang sa diring gamit sa pagklase. Nahihiling ko po ini sa tugang ko kapag busy man po ako maggamit kang cellphone, minsan nagpapaluha po siya takaipuhan niya manda po masave sa module ninda. Kaya maski kaipuhan ko po ang cellphone ko, tigagpagamit ko po ini sa iya. Kaya ngunya po, oral daw akong nagko-comment tigdi sa Action Co Center, tabang ora mismo nga ining bagay na tabangan para sa samuya. Sana po, saro ako sa mapili kang sa indong programa. Takulang salamat po. Ayan, may kadugtong pa yan, digdi yaon, digdi. Papasa mo sa karito. Ayan. Grabe si si Quincy May Budino. Basa sa kadugtong. Diyos mabalos, sana dakol patabi kamong matabangan, tao buda estudyante, arog me. Diyos ang mabalos po sa kabutihan ninyo. Ayan. Ayun. Ano ito sabi niya, digdi? Igwa pa baga. Igwa pa. Anong kasukpon pa? Script mo na iba. Sige, ano pa? Ano nakalaan? Sige, basa. May contact sa imo para maaraman mo kung
naman. May nag-comment digdi partner, sabi, ubuson da kan taga San Jose. Sabi ni Jean Lea Nunez. Ay, sa ano? O partner, paano makuha ni Quinces May Bonino ang tablet niya na arog kan ginanahan ni Future Bunayon? Igsurat naman si Lirito. Tarang ko ito, partner. Sige. Oh, ha? Yaon sa luwas, nagalahat si Sai. Itong nanggana? Ini? Sunainot. Sunainot. Ini ba nang ka? Garo, ano ka mo one team. Sige sana, congratulations. Nagsunod man tabi ni mga kaaksyon sa satuyang mechanics. Patuloy yan na talagang epektibo ang satuyang ginibong mechanics para sa tuyang mga kababayang estudyante. Organized crime, syndicate. Dahil ba, talagang mga maswerte lang. Tapos nagsunod sinda sa mechanics. Dahil mabaga, nata sinda, dahil man hindi lubos maisip na sindang mga magkakaklase, gabus magana. Correct. Tapos, dahil man sindaki mga Kuruntaka na. dahil wala sa tuyang Yeah. relasyon. Yeah. Wala man sa first, second, and third consanguinity and affinity. Wala sa tong relasyon. Dahil taram sa mga cameraman. Kung may karelasyon yan. Dahil man partner, talagang mechanics talaga ang sila. Nagsunod kita sa mechanics. Ayan, kay Quinces May Bonino, congratulations. May makontak sa imong staff kan Action Call Center kung paano na maklaim ang sa imong brand new tablet. O bakong nagyan-yan ng kagonyang partner, bako ikaw nagbasa, Salamat. nakaporpay nga look. Oo, matalawigon. Hoy, sa Samuyang pagbabalik, may manggagana din kas. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kuminsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kuminsan nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan ko mga mahiling na kamo maugma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos mamatawag ako sa tubig na ma-realizar, mamatawag itulan para po maikot we want to focus po and hindi po alumin ng vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa Water District dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis.
Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaon ang pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo. Buhog ako, partner. Grabe kami na kurawa di. Ayun, para ganado kita. Marina pagkapon mo na sa 8,500 viewers na. Oo. Ayan. Sabi ni Oy. partner ni Jubayaban, pakyaw dakan mga taga Bakakay. Hoping matawagan, sabi ni Leslie Del Mundo, Mary Ann Quintas, May mga taga-Tabaco nakatutok ba ito? man from Tigaon, Camarines Sur. Tigawon. Tigawon. Ika naman, ginibo mong tigaon. Tigawon. Tigawon, Naramdaman Camarines. ko lugod suguwa, naging gaw. Hoping matawagan, sabi man ni Rianjoy Ramos Santa Romana. Ayan, si Rianjoy, taga Bakakay Albay Manini. Rosel Calisin Boral, taga San Miguel, Tabaco City. Ayan, hoping man partner. Oy, sa mga kakadalan pa sa na, maray na pagkahapon sa Indo. Sa kakabukas pa sa nakan sa Indo. Joy Mary. Maray na pagkahapon man. O, iso mga nagdadangong Anthony Braille Ria Lubit, Masiram na Udto, Lisel Armes. Yan, Joy Mary. Sa mga nag-celebrar kan sa indang kumpleanyo, happy birthday! So mga nagdadangog dyan sa Radyo Uragon, uni ang cellphone number ko, baka gusto nindong mag-text, 0917-388-4519. Ayan. Tangaring ma-shoutout mi Number mga yan mo. ni Numero. Oo. Number ni partner! Iso number mo man. Dahil na partner, sa'yo mga sana. Basta pag nag-text ka mo dyan, daing text na mga kung ano ha, na mga dito namin. Dito na me, where na you? Room, ano partner? 499. Ay partner kan sarong aldaw, nagkaigwan ni ikalimang aldaw kan mobile clinic. So, Healthy Pinas. Yes, Healthy Pinas Mobile Clinic ni Senator Riza Ontiveros. Pero may partner yan in partnership with the Ako Bicol Party List. Oo. Ang barita ko, partner, ginibo yan dyan sa may Big double A, Bigaa, So Legazpi kung City. duman sa may Upland Barangay kan Legazpi, sa Bangkiruan. Bangkiruan, digdi naman sa Bigaa. Bigaa. Saro sa mga pinakadakula pang barangay kan Legazpi Correct. City. 200 partner ang naging beneficiaryo kay ning Healthy Pinas Mobile Clinic ni Senator Riza asin kan Ako Bicol Party List. So, Oo. dakulon partner ang nag-aprobitsar na beneficiaran kay ni partner. Siyempre, kadako la serbisyo. Serbisyo kan CT scan, X-ray, ang Check up. ultrasound, ECG. May bulong pa. Yes. Blood extraction, as in available partner and mga bulong duman sa pharmacy. May pharmacy. Yaon duman si Doktora LB Sidenyo. Ayun. no. And syempre, subilog na staff ka na Ako Bicol Party List. Kaya pala nabasa ko suppose ni SK Chairman Jordan Alpajaro kan Yes. Bigaa. Diba? Labi-labing pasasalamat marayan din na pasasalamat kay Senadora Riza Ontiveros sa Ako Bicol Party List, lalo na kay Congressman Saldico and Congressman Pido Gardi. Ayan. Yan, partners, mga kababayan niya to na nadidipisilan, magpa-check up, mayo sinda ning panggastos, purang pinansyal. Kaya sa tabang partner, kainiong Healthy Pinas Mobile Clinic ni Senator Riza Ontiveros, asin ka na Ako Bicol Party List, nagyanan sa indang buhay, Iyo, partner, dahil naaraman ninda Aram ko mo, sa indang mga saro yan sa kamatian. mga talagang suportadong maray and kamautan ni Congressman Saldico dahil gulping nakakaulay si Congressman Saldico sa paglilibot niya, pag-iikot niya sa mga buro barangay. May mga kababayan kita na
day pangani lamang nakailing ki doktor. Correct. Kaya Hindi partner, makapagpa-check up day pa lamang. check. Ikalimang aldaw pa sa na yan, partner. May 5 pang aldaw na gigibuon, partner, sa probinsya ng Camarines Sur as in Camarines Norte. Ayun, oo. Okay. Kaya yan, partner, labihan pasalamat kan mga bilog na konseho kan bigaa Legazpi City dahil digdi sa mobile clinic ni Senator Risa asin kan ako Bicol. Ayun. Alright. Oo. Dahil dyan, partner, Bueno! mapili na naman kita kan sa tuyang maswerteng. Cash raffle winner ngunyan nagkakantidad 1,000 pesos ngunyan na Lunes. Dahil Lunes ganyan mga ka-aksyon, 1,000 pesos ang gaganahan. Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, 1,000 po yan. Pag Biyernes, tumataginting na 5,000 pesos. May wagang garapon. Anong nangyari? Paayos po ng mic mo. Ayan. Yan. Okay na? Pasok, may wagang Alright. garapon. May wagang garapon. Pasok. Uy, Arap buk- tabi, arap. Buhok pa sana. Dapat next time, nagbabayli. Buhok pa sana, nagbubulaw-bulaw na. Si Princess iyan, partner. Princess. Dapat nagbabayli next time. Papabayli. Princess, si Shira. Shira. The youngest among the rest. Tama. Si Shira. Say magayon sa inda ni Shira sa kasi Princess. Oh. Okay. Parang ding iwal, di ba? Tama Ibigay yan. na lang sa matanda. Sige. Ayan. Ano naman tayo inurula mo na Siyempre. partner? Ayan. Bunot partner. Ayan. Dagit ka? 1,000 pesos. Dagit ka, partner? Dayman. Uy. Gari amigong wini ah. Ginimo ko ng amigo. Pinaghalo sa pangaran. Oh, kaya baga. Si diba? Manoy Lambe, Tapos saka si si Pading Pading Aljo. Aljo. Diba? Numero. Ang nanggana, 0912 0912 975 975 5495. 5495. Ang pangaran, Lambert Borja. Ayan, Lambert Borja. Ang sa tuyang maswerteng winner. Iyan, kung sayang simbagon. Kung magsimbag, si Lambert na Borja pa. Ayan, nagri-ring partner. Lambert? Good afternoon. Hello, is it me you're looking? Manoy Lambe. Ay, may poor papalan. Manoy, Kapon. Manoy Lambe. Si Say Kaman. Ay, joke. Hello po. Ika si Lambert? Iyo po, si Sine. Mga kwan ini tabi. Mga kwan ini Campideya. Asep. Ining kapartner kong babae si IDG ini. Ay, ulok siya. Ano po? Sisay po talaga ini. Sisay po talaga ini. Isain ka nag-intra na parapol, tabi, Lambert, Borja. Ay, Ay, si. Ano? Sisay po ini. Sain ka nag-intra nga ni na parapol, Lambert, Borja? Rapol. Mga sarong oras kitang haralatan, digdi sige. Tagasain ka, Lambert. Pakaisipon bitabi ka. Tagasain ka, Lambert. Ano? Bagakay. Taga Bagakay, Legazpi. Bakakay. Bakakay Albay. Sain sa Bakakay. Sentro po. Ikaw po si Sir Diyos. Ahay! Aray ko! Matiba yung ka, Lambert, maghula. Lambert! Ipo. Ayan. Di, naramdaman mo na ngunyan. Kung saan ka nag-intra na parapol. Sa AKB ba ba to? AKB? Yan! Action ko. Action ko Center. Action. Iyo po. Okay. Kung namidbidan mo na ako, subabayin ka partner ko, anong pangaran? Medyo doon. Dito ka Kurang! kabisado si May ka na naman gana, ha? Lambert! Barkada mo, hindi ka sabi ko sa iyo. Dayman, Barkada mo, hindi siya lambi. na di siya subago ta, una niya talaga pidiya sa kasi IDG na. Ano? Sir, ang harap ko, bagayon siya. Ayun! O yun, partner. Ayun na, umay na ako kayan. Pero sa masunod, Lambert, uragon ka man minabuladas. o sa partner ko, tabistado mo, gwapo man. Iyo po, Fermina. Carmena. Day mo man ni amigo. May ko pa man siya anong maray. Pero natakot kapag sabi niyang Pideya Buda, si IDG. Nabigla lamang ato, nabigla. Nabigla siya. Nabigla ka. Karoman sa na ito. Joke man lang ito. Joke man lang tabi ang Lambert. Kumusta ka tabi? Anong Ano ka? pagkakabalahan mo niyan? Una
nasa higdaan ako sa Nasa higdaan? stroke kaya ako, stroke. Na-stroke Ay, ka? na-stroke ka. Okay po. Uy, Kalambert, pirang taong ka na? 48 po. May agom, may bata o ano? Wala, ma'am po. Sultiro? Ayun po. Adi, miyembro ka kang grupong Batista Party List. Opo daw po, opo. Perang taon ka nang na-stroke? Perang taon ka na pong na-stroke? 2 years na po. Two. O sisay nag-aasikaso sa imo? Lambert, sisay nag-aasikaso sa imo? May sister to ako, digdi ko na. Ayaw pa si mama digdi. Maswerte ka tayaon si mama budaan sa imong mga O kapamilya. na, Lambert ha, day ka man lugod ma-stroke utro, digdi sa ibabarita me. Baka makatindog ka biyo. O, maray man kung Lambert, makatindog ka. ikangunyan ang maswerteng nanggana ning 1,000 pesos. Ata, bayan ka parang dum-dum. Tro. Lambert, ika ang maswerteng nanggana ning 1,000 pesos. Ayan. O, Lambert, ano ang gigibuon mo kaning ginanaan mo na 1,000 pesos? Mabakal po ako pang-maintenance na bulong ko po. Ano ang tig-maintain mong bulong? Losartan. Losartan, partner. Tawan tayo ni kita dyan kay ano. Yan tabi na 1,000 pesos na yan, Lambert, regalo sa imo ni Congressman Saldico kan ako Bicol Party List. Ayan. Ano ang masasabi mo, Lambert, kay Congressman Saldico kan ako Bicol Party List? Salamat po kay Congressman Saldico ng ako Bicol Party List. Pati man po sa inyo sa programa nindo ako Action Co Center. Opo. Kuya lang, para man po ako nga po dan. okay, Kuya Lambert, pero tabi ang tigino mong losartan ka dal daw. Pero man lang, may pangbanggi, iba man sa pambanggi. Okay, so sa sarong bulan, 30 pidaso. Iyo po, 1 box na po yan. Good po, 1 month. Okay, tawan may kagibulong ha, apudan may ka sa masunod na aldaw. Taaside kaning 1,000 mo, tatawan may pa kaning bulong na losartan. Iyo? Salamat po, ma'am. Okay. Salamat Okay. po. Okay. Okay. Congratulations! Sige, congratulations! Bye-bye! Lambert Lamberto! Borja! Lambert Borja! Ayan, partner. Ay, God Opo, bless. God bless din Alam po, mo, tatay. Pagaling ka po. partner, Opo, ma'am. Thank you. deserve siya na siyang manggana. Ayun nga ni. Kasi na-stroke pa lang talaga si Lambert. Nasa higdaan siya actually kan mag-apod sa mag-apod kita ko niya, nasa higdaan siya. Ibig sabihin, partner. Tapos sultiro siya sa habang edad na 48. Nag-uwigda siya, partner. Nagdadalan siya sa to. 48 anyos na siya pero sultiro pa siya. Dahil niya man nabanggit sa pangaran ko, basta maugman ako naman, partner, sa sinabi Oo, niyang adjective. dahil ko ngayon matandaan sa pangaran pero saro lang ngayon sigurado ako magayon siya. Ayan. Okay na ito sa Kuya Lambert. Magparahay-karahay. Di, paano yun makuha ni Lambert? Tawan ko tulos mo niya. Paano yun makuha? Ay, apudan katabi Lambert, kan staff kan Action Co Center kung paano mo maklaiman sa imong ginanahan. Yugod mo, nakamonitor pa lang sa tuya sa radyo si Rowie Simaprangka naman. Rowie, si Mafranca pa rin na pagkahapon. Si Sandara may ni Duwalo, meron nakatutok sabi ni man. Rowie, tama tabi ni Migo, si Rowie ini. Iyo yan ang number ko Ayan. tabi. Sabi ni G. Bayaban, iyo po, bisado ko po siya. Okay. Ayun. Ina Patricia Matias Sardilia, maray na pagkahapon. Pagaling ka po, congrats, sabi ni Joy Mary. Ayun. Ayan. O partner, Si Tinay man, nakatutok man from Purok 2, Baklayon, na baka kay Albay. para sa mga kaparehas ni Lambert na gustong manggana ng cash, ano ang dapat gibuhon, partner? Ayan, sa mga nagmamawot man manggana in cash digdi sa Action Co tabang ora mismo gikan kay Congressman Saldico, kinakaipuan lang nindong i-like ang sumuyang official Facebook page, mag-comment kung nata kinakaipuan nindong manggana, ibugtakan sa indong contact information as in day paglingawan, magtag ning FB friends, the more the better. Pagirumdum giraray sa publiko, arong kan sinabi mi ni partner Subago, ang Action Co Center, ang Facebook page kay ni na Action Co, bukas po duman sa mga kababayan ta na may mga problema, medical, problema legal, problema sa komunidad, pamilya, love life, o kung ano pang mga problema dyan, nasa iling nindo makakatabang ang Ako Bicol Party List o ang Action Co Center, magminsahe lang kamo duman sa Facebook page kan Action Co, igwa po duman yung mga staff na maasikaso kan sa indong mga Ayan. inagrangay. Or kung daiman, pwede man kamo magdigdi. Ayan. Anapon lang digdi si partner Remy. Ayan, located ang sumuyang opisina digdi sa Embarcadero de Legazpi. Sa ground floor. Celebration Plaza, Barangay Victory, Legazpi City. Tandaan nindo, ang programang ini at saka ining pigigibong serbisyo
kan Ako Bicol at saka kang Action Ko, kamautan po ni Congressman Saldico para po sa mga kababayan tang Bicolano na kamutabi maalalayan asin maayudahan. Ayan, inabot na kita partner kan sa tuyang oras sa nganing kitang paramientras na magpaaram. Asin dyan na nagtatapusan sa muyang programa ngunya na pagkaldaw. Ako si Remy Araneta Mendones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Ako man po, mga tugang an sa indong Mr. Siram, Joshua Martinez. Maray na pagkahapon, asin, salamat. Mabuhay! God bless Bicolandia! Entertainment.